Isang pinagpalang araw po mga kaibigan. Welcome po sa ating programa ngayon. At I pray and I hope na maka, magkaroon kayo ng time para makinig sa ating pong programa ngayon because we will be talking about the blessed hope the blessed hope in Christ. Meron pong pag-asa kahit patuloy pong nag-skyrocket po mga kaibigan ang presyo ng mga bilihin. Marahil po hindi pa natin masyado nararamdaman ngayon, ngayong buwan. But uh, because of the mga kinaryo ng mga kalamidad, ng gera o kaya po ng mga naapektuhan po ng mga nangyayari po sa global warming, La Nina, La Nino at Marami pong mga pagtaas ng presyo ng mga bilihin mga kaibigan. At lalo na po yung bayarin natin sa kuryente ay duno, dumoble po ang babayarin sa kuryente. Mga balita na nakakaapekto lalo na sa mga may bahay. Katulad ko, uh, nakaka po tayo po yung nakakaalam ng bitbit -bit natin na halaga patungkol sa pagpapalengke, alam po natin yung valor ng pera ngayon. Ilan pa ba, ilang kain ba yung mabibili natin sa, sa ating 500 pesos o sa ating 1,000 pesos na ipamamalingke Or sa pag nag-mall ka, may dala 5,000, 7,000, ilan pa bang karton lang yung madadala mo na pang uh, sustene sa pamilya. Ngunit mga kaibigan, anuman po mga kaganapan sa mundo, there is a blessed hope. There is a bright future for all of us. Kailangan po malaman natin ang brighter future with the Lord Jesus Christ, the good news of His goodness at ang kanyang salvation sa atin. Kahit sa mundong ito ay marami pong mga kaganapan na minsan ay nakakalungkot. Subalit po, hindi tayo doon magpapadaig because thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ, who has given Himself a ransom for all. Alam nyo, mga kaibigan, ang impyerno, hindi lang po yan imahinasyon. Hindi rin po yan na uh, pigment ng idea ng sino pamang mang tao. Sapagat mismo po, na kasulat sa manalakasulatan, na meron pong impyerno, meron din pong langit. At meron pong tayong pagpipilian hindi po kung patay ka na, hindi po yun ang panahon para po ikaw ay makapagpili, kundi ngayon pang buhay pa tayo ay kinakailangan nating magpili ng ating paputunguhan sa second life. For it is appointed to man once to die, but after that the judgment. So after death, wala na tayong magagawa. Uh, sabi po yan sa kanyang mga salita sa Hebrews 9.27 at kaya po habang buhay pa tayo. It's good to listen to a word like this. Siguro po busy ka kaibigan, meron kang ginagawa, but I am inviting you to join me dito sa ating programa, dito po sa ating video, to join me to learn about the blessed hope that God says in his word, we will go to heaven. <laughs> Sabi ng Panginoon, "In my father's house are many mansions." And if it were not so, I have told you I would have told you, I'll go to prepare a place for you so that where I am, you will be there also. Sabi ng Panginoon, pupunta ako doon upang ipaghanda ko kayo ng lugar. In my father's house, sa bahay ng aking ama, ay maraming mansyon. Wow! It's so good na ma-invite ka ng isang kaibigan sa kanyang bahay. Lalo na po ngayon, o kung, nung nagkaroon pandemic, bawal magbisita ka na lang kung kani-kanino. Ngayon pong generation, hindi na gano'n masyado ka na kailangan magpapaalam ka pa muna, magte-text ka muna kung pupunta ka sa isang bahay, hindi katulad na bigla ka na lang uh, appear diyan kung kanino mong mahal sa buhay, ka-relative mo, kahit uh, kapatid mo, magpapaalam ka na ngayon. <laughs> Dati noon, uh, sige lang nang sige tayo but uh, pati yung culture parang nag-adjust na din lalo na nasanay tayo ng pandemic na kahit kapatid, pag sa Manila noon, umuwi ng probinsya, hindi pinapapasok sa bahay kahit kapatid niya kasi natatakot nga sa COVID. There's so much scenario going on sa mundo that change is the only permanent thing in this world. But the good news is, God is offering us a home in heaven. So ang heaven po is more than 900 times na mention sa Old and New Testament at uh, ang heaven po ay maraming pagkakataon na minensyon na patutunguhan ng mga tao. At ang heaven po mga kapatid ay napakaganda pong pag-aralan. Lalo na po sa may mga mahal sa buhay na mga namamatay. Ako po nung namatay ang tatay ko, I know that he is a good man, I know that he is a righteous man, I know na tinanggap niya ang Panginoong Heso Kristo bilang personal na Diyos at tagapagligtas ng kanyang buhay that could qualify him to heaven pero nung namatay siya somewhat lord nag no, parang nagaano ka pa din lord uh, saan yung, yung about sa destiny about sa pupuntahan niya after death and the lord has just comforted me that tatay surely is with the lord because po kakaiba po marami po akong patutoo marami po akong kwento about sa mga tao pong mga may, may uh, near death experience at mismo yung mga namatay na no ano yung mga kakaiba nilang experience. ah uh, yung tatay ko po, kakaiba yung experience niya. Kasi bago po siya mamatay, tumawag muna siya ng, kasi nasa Manila kami, ng aking asawa, we are attending a conference, isang napakagandang conference sa New Life Manila, Alabang. No? At uh, habang kami lumadalo, narinig ko yung balita na, na may nangyari na sa papa ko, sa tatay ko pero the day before umabot po sa akin ang sobrang kalungkutan habang nakaupo ako doon parang bigla akong may umabot sa akin na very deep sorrow deep, very deep instantly lang na parang I I miss something parang akala ko may isa akong gamit na naiwan sa Bicol na parang it should be in my bag but it's not there so iniisip ko ano yun. basta and then in uh, ilang minuto lang yung deep sadness na 'yon Nalaman ko it pertains to my papa because tumawag po sa akin yung aking kapatid na something na dadalhin niya sa doktor yung aking tatay. Pero po bago po namatay ang aking tatay, siya mismo nagpatawag po siya sa amin. Natawagan kami and then sabi niya sa asawa ko, sa, sa akin at pagpagod na siya because he is 96 years old. But still we desire, we hope na sana kasama pa namin siya because he is really just a good man alam niyo po buong high school days ko sa araw sa araw-araw na ginawa ng Diyos siya po yung nagluluto ng breakfast ko at naming mga estudyante inahanda niya na po yan yung baunan yung baunan nung panahon may dahon pa na, na ko yung dahon yung dahon ng saging kanyang nilulubluban yun dun, tapos kahit simpleng pagkain lang may baunin lang kami all through the years high school life kasi nagbabiyahe pa kami ng 3 kilometers para po sa high school namin doon sa Partido an uh, Partido High School noon. Ngayon is is a university already, Partido State University already. Uh, he's a good man. 96 years old, we still desire. Pero sabi niya, "Ni mapahingalo na ako. Bahala na kamo, kinanay nindo." So, uh, yun po ang nangyari sabi sabi ko, sige po, kung gusto mo na magpahingalo, tayo sige na po. Pero magsunod ka po, niraray sa kuya. Pasiguro po, magsunod ka sa kuya sa pamibig na ini. Pina Sinners prayer ko ulit siya po. Pinatanggap ko ulit siya sa Panginoon para siguradong sigurado. Kasi siyempre, sa journey of life, di natin alam kung uh, medyo nagkasala rin siya o kaya po may uh, mga ilang kasi napagod na rin siya. Inaalagaan niya pa yung nanay ko na Uh, younger nang parang 4 years sa kanya inaalagaan niya pa kahit matanda na rin siya. Matanda na yung tatay ko, uh, World War II. veteran siya kaya medyo sumakit din yung tuhod niya. There are times na nag wheelchair din siya pero inaalagaan niya pa yung nanay ko rin na isang uh, senior citizen na uh, 80 more than 80 years old din. So uh, bago siya namatay, nagpaalam po siya. So, pinag-pray namin ulit siya na tumanggap siya sa Lord. Isulat mo, Panginoon, ang aking pangalan sa Aklat ng Buhay. And then, pagbaba ng cellphone, sabi ng kapatid, sabi niya sa kapatid ko, okay na, tapos na. And then, humiga na siya, nag-position na siya ng pagtulog niya, and then, yun na yung last breath na. He gave up the ghost. But, meron pong kasabay siyang namatay sa aming baryo. At ayon po sa balita sa akin, sa report sa akin ng mga kapatid ko doon, ay meron siyang kasabay na nahihirapan po nung siya ay mamamatay na humihingi pa ng tubig, humihingi pa ng pamaypay kasi mainit din, mainit daw, at parang may sumusundo sa kanya. So, the reality of a person who has accepted Jesus Christ na uh, so blessed ng magpaalam sa mundo. At the irony of a person na mamatay, na hindi tumanggap sa Panginoong Heso Kristo, ay may ganun din pong scenario sa buhay niya nung siya'y mamamatay. So I'm so sorry po. Kaya ngayon pa po sana, habang buhay pa tayo, magkaroon na tayo ng desisyon, tanggapin natin ang good news of salvation na ino-offer ng Diyos sa atin. Because it is appointed, sigurado po, sigurado na po sabi nga ni Kayan, ang pagkabuhay milagro pero ang kagadanan sigurado. So it is appointed for man once to die. But uh, after that, the judgment. So we have to prepare. We have to prepare for our second life, for the for the life after death. Hindi lang po tayo na ngayon. Baka mag 100 years old ka, o baka po mayroong mga namamatay seven years old palang or twenty years old palang na matay na sila hindi pare-pareho. But, yung second life is eternity, eternal life. Saan tayo patutungo? Sabi po sa banal na kasulatan, mayroon lang dalawang lugar na namemension. Ang ibang religion, may iba-ibang lugar na mina, uh, minasuggest. But the Bible says, there is hell and there is heaven. At yung heaven na yun is a prepared place for a prepared people. Ang heaven po ay libre that God is giving it to us for free and that heaven is uh, mentioned in the Bible for many for many times. Sabi po sa Psalms 19:1, the heavens declare the glory of God, and the firmament shows His handiwork. Yung mga galaxies at mga stars at mga nanjan sa himpapawid, it is a show a showcase o kaya po yun po ay handiwork ng Panginoon na pinapakita sa atin but ang heavens ay tirahan niya. It declares the glory of the Lord. Psalms 19:1. And uh, in Psalms 103:11 it says, "For us high the heavens are, for us the heavens are high above the earth. So great is your mercy toward us who fear him." So the heavens at uh, is nasa taas, no? For us high as the heavens are high above the earth. Sabi po ng isang kanta nung, ni Salty, Salty is a kid's praise, may kanta siyang, Heaven is a wonderful place filled with glory and grace. I wanna see my Savior's face cause heaven is a wonderful place. I wanna go there, heaven is a wonderful place filled with glory and grace. I wanna see my Savior's face cause heaven is a wonderful place. Amen. So heaven is a wonderful place. For the earth is his footstool. Habitation and just ang heaven. Ang earth ay kanyang tungtungan. Okay, so uh, sabi po sa Genesis 1.8, sa Ecclesiastes 5.2, at sa marami pa pong verses, napakarami po na mga nagme-mention about heaven. At uh, ang ang langit ay isang nakahandang lugar para sa prepared people. There is a hell to escape. There is a hell to shun, but mayroon pong heaven to run to. Heaven to aim. Mithiin po natin ang langit. Ngayon pa man pong buhay tayo because God is not leaving us, hindi tayo iniwanan ng Diyos na parang orphan, na parang we don't know where to go, hindi po. Uh, God is giving us that blessed assurance, that blessed hope. In Colossians 2.9, it says for, Colossians 2, okay, uh, I'll read it. That uh, it is Christ in you, the hope of glory. Christ in you, the hope of glory. Christ in you, the hope of things to come. Christ in you, the mystery revealed, living in our heart, the hope of glory. I read Colossians 1. Uh, where is 27 It says here the mystery The mystery that has been kept hidden Ang mga nakatagong mystery for since ages and generation Simula noon and generations but is now disclosed to the Lord's people Ngayon po ay pinahahayag sa atin To them, God has chosen to make known among the Gentiles the glorious riches of this mystery, which is Christ in you, the hope of glory. Jesus is the hope of glory. There is no other way under heaven that we can be saved. In John 14 6, it says, I am the way. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one can go to the Father except through me. So I believe any religious leader any teacher of the law or any preacher should preach for the word that there is heaven there is hell at ang heaven po ay inihanda para sa atin At meron pong mga si Saint Paul mayroon po siyang experience ng sinabi niya na nakapunta na siya sa third heaven sabi ni Saint Paul Sabi po ng uh, sa mga ilang katuroan, sa Greek mythology or sa ibang, meron pong ang first heaven or sa science, meron pong yung mga kalala, kalala, sa kalawakan, meron pong first heaven at meron po doon sa permanent sa taas, no? Second heaven, but the third heaven is where is the abode of God. There is no specific description where is heaven, pero ang sabi ng Panginoon, kasi pagdarating pa po ang pag si Jesus bumalik ulit meron pa pong tinatawag na new heaven and new earth I, hindi po yun ang itatackle ko ngayon some other teachings po may sinasabi po sa because this world will be destroyed by fire totoo po yan mangyayari po yan kasi nakasulat magkakaroon po ng mga digmaan rumors of war at ang hindi po maganda kasi yung mga massive ang kanila pong mga weapons for mass destruction po na meron pong mga pagpinasabog nilang mga missile o kaya po mga nuclear na may mga nuclear na kahit nakatayo ang tao pero patay na siya pag sumabog po ang mga nuclear na yon kahit yung mga extremities matutunaw and everything napakasama po ng war wala pong mananalo sa war kasi uh, it's a massive destruction on people and property pero po makikita natin na there's so much war na nangyayari sa mundo. And it will agitate because it's hanggang mayroon pa pong war na tinatawag na Gog and Magog na sinasabi pong it will be Russia at yung mga kasamahan niya at sa kanyang mga cohorts will fight against Israel. Maliban po niyan, after dyan, mayroon pa pong tinatawag na Armageddon. That Armageddon is buong bansa laban sa Israel kasama po ang kings of the east na sinad, na ang kings of the east could be uh, led by China at kaniyang mga friends no so uh they will be all fighting against Israel and that is Armageddon and that will be during the time that Jesus Christ will come back on earth with the saints na na rapture okay So ang ganda-ganda po talagang pag-aralan ang eschatology o kaya po yung pasunod-sunod na events about the coming days. At ang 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 nangyayari po ngayon sa atin like Israel ngayon na, na akala ng uh, UN o akala ng, na magkakaroon ng ceasefire but again uh, dahil po sinas sinasabi ng Israel that they have the right para supilin yung mga terorista na gusto silang patayin, na nakapalibot ang Hamas, ang Hezbollah, ang uh, iba pa pong mga military uh, na mga kalaban nila mula po sa kanyang nakapalibot na mga bansa. The Houthi is there. So uh, mga kaibigan, war is looming, wars and rumors of war. But heaven is a wonderful place. Filled with glory and grace, I wanna see my Savior's face, cause heaven is a wonderful place. I wanna go there. Heaven is a wonderful place. Sabi ng Panginoon, in my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I'll go to prepare a place for you. Upang kung saan ako ay doon din kayo. There is an explanation in the Bible, in the book of Hebrews, uh, no, in the book of Revelation, of the explanation, description of the coming new heaven and new earth, and even of the new Jerusalem, that you will uh, walk in the streets of gold. Ngayon po, pinaghihirapan ang pagkabod ng kunting ginto, no? Pinaghihirapan niyong nag-aaway pa yung mga nagkakabod, yung nagmimina. It can cost their lives. Pero po sa langit, tinampo na lalakaran is gold. And where there is no darkness at all because Jesus as the light ay kasama po natin. But, Revelations 21.8, sino po yung mga madi-disqualify na pumasok sa langit? Revelations 21.8, it says, but the cowardly, yung mga matatakutin, unbelieving, yung hindi naniniwala sa Panginoon, hindi naniniwala Sa ating just there's a lot of people today na they choose to to run away from God. They choose to do, kung ano yung pleasing to their flesh, na mas masarap sa flesh than to to obey God. There's a lot of people like that today. Revelation 21:8. But the cowardly, unbelieving, the vile, or the corrupt, the murderers, the sexually immoral. those who practice magic arts or witchcraft, the idolater, idolaters, and all liars, they will go to their fate is in the lake of fire. So basahin ko po sa Tagalog. I have a Tagalog Bible and Revelations 21. Okay, 21. Kung wala pa po kayong Biblia, ah uh, mayroon po ako ipamimigay sa inyo. Meron din po sa istasyon na kung saan ipi-play ko po ito sa BBS 91.9 FM. Pwede po kayong bigyan ng libre ng Biblia. Please, have your own Bible. Have one. Siguro sabihin natin, meron naman, ano, meron naman sa application o meron naman sa internet. But iba po yung mismong tangible na nasusulatan mo nababasa mo anytime kahit walang internet it's just good to love the bible because our hope our blessed hope is in the lord and his word god's word is his will and sabi po sa john 1:1 in the beginning was the word and the word was with god and the word was god revelation 21:8 it says subalit para naman sa mga duwag mga taksil. Ibig sabihin duwag, hindi makapagdesisyon para sa sarili niya. You know kasi po, marami pong mga lugar, lalo na sa Iron Curtain, o kahit na sa pumunta ka sa China or sa ibang lugar na bawal po ang maging Kristiyano, it can cost your life. Pero po napakarami na po, maging sa Iran, there's a revival going there. Marami pong tumatanggap sa Panginoong Hesu-Kristo. Kailangan po wag tayong maging duwag sa pagsunod ng katotohanan, to do what is right. So balit para sa, para sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, huwag tayong magpapatay ng tao, huwag din nating papatayin ang sarili natin. Mga nakikiapid, mga mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng nagliliyab na apoy at asopre. Ito ang pangalawang kamatayan. This is a second death. So, there is a hell na kailangan matakbuhan natin. I mean, hindi natin ito pupuntahan. And how can we be sure that we will not go to hell? Jesus is the blessed hope. The hope of glory for God so loved the world that he gave his only begotten son that whosoever believes in him should not perish but have an everlasting life. Yes, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan ngunit subalit ngunit kahit tayo nagkasala. Ang kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na namatay para sa atin sapagkat walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit at sa ibabaw ng lupa na sukat ikaligtas ng tao kundi ang pangalang Heso Kristo lamang. Mga kaibigan, kailangan pong tanggapin natin ang regalo ng Diyos. That is faith po. That is faith in action. Yung mag, manampalataya ka na tanggapin mo po yung gift ng Panginoon. Gift of salvation. There's a free gift of salvation but you have to receive it. You have to open your heart today. God is knocking at the door of your heart. If anyone hears his voice, he will and open the door, open the heart for, for the Lord. The Lord will come in and sup with him. The Lord will be with you wherever you go. Open your heart, kapatid. Aalis po ang galit po, oh, tinanakit, kawalang pag-asa, kabigatan, depression, addiction, whatever it is, it will all flee aalis po lahat yan. We will be delivered if we will receive Jesus Christ, our Lord and Savior. We will have that born again experience because unless, sabi po sa John 3.3, unless a man be born again, he cannot enter the kingdom of heaven. So, so that we can enter the kingdom of heaven, we should receive the gift of God. For God so loved the world, John 3.16, that He gave Jesus, His only Son, to die on the cross for you and me. Namatay ang Panginoong Heso Kristo. Ibinigay niya ang kanyang buhay. Siya po'y pinahirapan. Siya po ay tinusok. Siya'y binugbog, hinagupit. Lahat ng kahirapan ay binata niya. This, sabi niya nga, let this cup keep away from me. Pero, thy will be done, Lord. Dahil alam ng Panginoong Jesus that His blood could be the blood that could be the one that could cleanse. Alam nyo po, without the shedding of the blood, there is no remission of sin. Sabi po sa aklat ng Leviticus at Hebreo. Kaya po, sa covenant with God, kailangan pong may dugo na mabubo para po sa covenant na ito ng kaligtasan. Ginawa na po ng Panginoong Heso Kristo, siya po ay namatay sa krus ng Kalbaryo upang tayong mga makasalanan ay maligtas. So when no worship natin si Jesus, we say to God be the glory for the things that is done. Praise the Lord. We say hallelujah. Lahat na po ng extravagant worship, we worship Jesus because it's the way, the truth, and the life. He's the King of kings and the Lord of lords, the soon coming King. And we receive Him in our hearts today. And that could be that we could have that salvation. We are saved po, sabi sa Ephesians 2.8. for by grace you are saved through faith and not by yourselves and not by good not by our good works so that no one can boast it is the gift of god not of works lest anyone should boast sabi sa verse 9 so kapatid kaibigan, ka, ka classmate kabarangay whatever it I'm inviting you to join me in prayer today. Jesus is knocking at the door of your heart. For time is coming, and this is the time that they that worship God must worship Him in spirit and in truth. Hallelujah. So uh, please join me in prayer. Remember, this day, today, is Saturday. <laughs> Every day, Monday, Tuesday, Wednesday, is, this is the day that the Lord has made, and I will rejoice and be glad in it. This is the day to receive your salvation, that your name be written in the book of life. You, sumunod ka po sa akin sa isang panalangin, simpleng panalangin na may pananampalataya. Panginoon Dios, repeat after me po. Panginoon Diyos, tinatanggap ko po ang biyayang kaligtasan. Salamat sa Panginoong Heso Kristo na namatay sa krus ng Kalbaryo upang ako'y maligtas. Ako po ay naniniwala na ikaw ang Panginoon. Kaya binubuksan ko po ang puso ko para sa iyo. Patawarin mo po ako, Panginoon, sa lahat ng aking mga kasalanan. Sa lahat, Panginoon, ng mga nagawa ko simula ng pagkabata. Patawarin mo po ako, Panginoon, at linisin sa lahat ng aking kasalanan. Pumasok ka sa aking puso, Panginoong Jesus. I acknowledge you, Lord, bilang Diyos at tagapagligtas ng buhay ko. You are my Lord. You are the boss of my life. Lord, isulat mo po ang pangalan ko sa aklat ng buhay. At mabubuhay ako para sa iyo, Panginoon. Maglilingkod sa iyo. Panginoon, maraming salamat po sa regalo ng kaligtasan, regalo ng uh, pagpapatawad, sa buhay na walang hanggan. Salamat, Panginoon, sa buhay na may kagalakan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Well, friends, thank you for joining me today. Um, niyo pong date na ito. This is the day that your name is written in the book of life. Help me know. Let me know para po mapadalhan kita ng extra mabasahin or you can request your Bible. Just, just communicate kung paano po makarating sa inyo. There is a free Bible mula po dyan sa BBSFM. Meron po dyan na libreng Bible so I can uh, give it to you also. Magre-request lang tayo doon. So, uh, you are blessed. Rejoice in the Lord. Be healed of any sickness and diseases in the name of Jesus. Ano mang mga discouragement ay mawala sa iyong puso at sa iyong isipan. Walang mga galit at puot at pangamba in Jesus' name. Be free, be delivered from any addiction in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Lord. We rejoice in you, Lord, because there is hope. You are our blessed hope. Amen. Thank you for listening. Si Ate Josie po ito. Nagpapasalamat. Hanggang sa muli po, please share this video to others para po sila man po ay mapagpala din. God bless us all. Maranata!